So yun na nga mga idol, naka low rise handlebar na siya mga idol. Kung napapansin nyo, JET2 wheel nga pala to, JET2 wheels and Honeywell switch. Tapos Honeywell switch, then naka ano rin tayo, eto naka universal throttle cable and naka domino na ano throttle. And yung hand grip nga pala natin mga idol is play life. So kung napapansin nyo siya, medyo maliit or medyo maliit lang yung round niya. And kung napapansin nyo rin mga idol, wala tayong bar end kasi hindi ko ma-install yung bar end natin dito kasi nawala yung maliit na alloy na ipapasok dito para bumuka and mag-lock yung bar end. So nawala ko yon, so hindi natin may install yon kasi mas malaki kasi yung round ng stock dito, di ba? So yun yung naging problema, wala tayong bar end ngayon. And ano pa ba, dito rin mga idol, tinanggalan rin natin to ng cover dito mga idol. Yan, so nakikita nyo hindi pa natin masyadong natatago yung wirings saka yung cable ng seat opener or seat lock. Yan, pasensya na, tulang linis yung Nmax ko ngayon kasi medyo umuulan din. And napapansin nyo rin mga idol, dito rin sa kabila wala rin, and wala rin yung heat guard ng pipe natin. So tinry ko lang kung kamusta or maganda ba siya tingnan. Para sa akin okay lang, pero okay na ako dun sa merong heat guard, so babalik natin yon. So ayan nga mga idol, medyo low rise na nga talaga yung handlebar natin. Sobrang laki ng pinagkaiba from stock, so hanggang dito. So kung napapansin na dito mga idol sa gilid, yan, napapansin nyo sobrang baba na ng handlebar, malapit na siya dito. And ang ginawa ko rin mga idol, inurong ko ng konti etong brake hose niya na stock. Diba dati kasi sa stock mga idol, yung eto kasing brake hose dapat pababa yung bend niya, ganyan. So bakit ko siya inurong ng ganito? Kasi mga idol, tatama siya mga idol, tingnan nyo. Kasi kung eto mga idol pababa to, tatama yung hose dito. So ang ginawa ko, ibinend ko siya ng ganito para hindi na siya tumama. Pati rin dito sa kabila mga idol. Yan. And nga pala mga idol, napagtripan ko. So yan, napagtripan ko tong motor na to. Balikabok pa. So yan, eto nilagyan ko ng bike ring or bike bell. Yan, kasi sabi ng kapatid ko para na siyang bike kapag hinahawakan or nagda-drive siya, para daw bike yung kasi sobrang talaga ibang iba na talaga siya sa stock mga idol, yung niya, yung handling niya mga idol. And yun din mga idol, ito na nga, automated switch, andito na lahat yung switch natin, wala na tayo dito sa right, wala nang switch right side mga idol, ito na. So yan yung itsura ng Nmax ngayon mga idol. So salamat nga pala sa mga patuloy na sumusuporta sa channel ko. Sa mga hindi pa nga pala nakapag-subscribe mga idol, mag-subscribe na kayo mga idol and abangan nyo yung bago nating i-install kay Nmax. Siguro mga idol, ang susunod natin i-install kay Nmax yung RCS 19 RCS Corsa Costa na brake master na Brembo mga idol. So abangan nyo yung mga idol sa susunod natin na episode. Yun yung i-install natin kay Nmax, yung brake master na Brembo na merong mga baso-baso, yung ganon. So salamat mga idol. Like, comment, and subscribe mga idol. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please mag-subscribe na kayo mga idol para sa mga susunod nating mga upload, and click the notification bell para ma-notify kayo kung meron tayong bago upload. And salamat mga idol sa suporta nyo, and
Ride safe tayo lagi. Peace!